narito ang mga balitang tinutukan ng mata ng Agila Weekend. Bagyong Isang nakalabas na ng Pilipinas pero habagat magpapaulan pa rin sa ilang bahagi ng bansa. Panibagong oil price hike asahan sa susunod na linggo. Adoption ng 2026 National Expenditure Program, iminungkahi ni Senador Panfilo LACSON. Pagbuo ng Open Budget Transparency Server, iminungkahi ng Civil Society Coalition. Sa balitang abroad, isang tourist bus nag-crash sa New York State Highway. Ilang Pinoy nasawi. At masayang family fun run ng NET25 sa Philippine Arena Complex, matagumpay na nilahukan ng libo-libong runners. So as we bolster our external defense, it is crucial to prioritize capabilities. Magandang hapon Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Bahagyang pinalakas ng Bagyong Isang ang habagat at inaasahan na magdudulot ito ng malakas na pagbuso ng hangin sa ilang lugar sa Luzon. Mararanasan ang nasabing bagyo sa lugar ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales, Bataan, Lubang Island, Romblon at Kalayaan Islands. Wala namang tropical cyclone wind signal ang itinaas. Samantala, asa ng mga pulupunong pagulan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Pero kanina nga pong umaga ay ganap ng lumabas ang Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Isang, ngunit naging ganap itong isang tropical storm. Ang nagpapaulan po sa atin ngayon ay ang habagat. Samantala, binuksan ang isang gate ng Binga Dam sa Itogon, Benguet kaninang umaga. Dulot ng malakas na ulan, bugsungan ng Bagyong Isang. Ayon sa inilabas sa datos ng PAGASA, kaninang alas 8 ng umaga umabot na sa 573.55 meters ang tubig sa Binga Dam Reservoir at malapit nang umabot sa spilling level na 575 meters. Binuksan ang isang gate ng Binga Dam at sa 37 cubic meters per second ng labas ito ng tubig. Itinaas na ng PAGASA sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Benguet dulo ng Bagyong Isang. Inaasahan ring magiging maulan sa iba pang bahagi ng Cordillera Administrative Region. Samantala, bumaba na ang bilang ng mga tinatamaan ng leptospirosis sa bansa batay sa anunsyo ng Department of Health. Mula August 17 hanggang 21, nakapagdala ang DOH ng 18 bagong kaso ng leptospirosis, mas mababa sa naitalang bilang na 1,112 sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Krising, Dante at Bagyong Emong noong mga nakaraang linggo. Tiniyak naman ng ahensya na nananatiling nakaalerto ang mga DOH hospitals sa bansa o sa banta ng sakit dahil panahon pa rin ng tag-ulan. Sa iba pang top story, asahan ng muling dagdag presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon kay Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, maaaring madagdagan ng 50 hanggang 70 sentimo ang presyo ng kada litro ng gasolina. 30 hanggang 50 sentimo naman sa diesel at 10 hanggang 30 sentimo sa kerosene gas. Ang price hike ay bunsod ng tax policy ng Estados Unidos, patuloy na tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia at agam-agam sa nabigong kasunduan sa katatapos na pulong ni US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin.
Posible namang tumaas ang presyo ng karne ng baboy sa pag-uumpisa ng bare months. Sinabi ng Pork Producers Federation of the Philippines, inaasahan nila na tataas ang presyo ng karneng baboy. Sa ngayon ay nasa 190 pesos kada kilo. Maring tumaas ang farm gate price nito sa 230 pesos kada kilo na maring magbunsod sa retail price na 350 pesos kada kilo. Isa sa rason ng inaasahang pagtaas ng presyo ng baboy sa merkado ay ang mahinang produksyon ng karneng baboy dahil sa African Swine Fever o ASF. Inaantabayanan din maging ang availability ng ASF vaccine. Sa iba pang balita, nagbungkahi ng hindi pangkaraniwang hakbang si Senador Panfilo Lacson na i-adapt sa kabuuan ang proposed 6.79 trillion pesos National Expenditure Program para sa 2026 ng sangay ehekutibo. Sa isang panayam, sinabi ni Lacson na sakali mang magkaroon ng problema sa implementasyon ng mga proyekto sa 2026, ito ay solong pananagutan na ng Executive Department. Iminungkahi ni Lacson ang nasabing eksperimento sa loob lamang ng isang taon sa layong mapigilang maulit ang mga alegasyon ng katiwalian sa insertions at realignments sa ilalim ng 2025 budget. Ikinokonsidera ni Lacson na i-adapt ang NEP sa briefing ng Development Budget Coordination Committee o DBCC sa Senado. Paliwanag ni Lacson, maaaring i-adapt ng Senado at Kamara ang NEP at bantayan ang implementasyon ng mga proyekto. Hinikayat naman ng alyansa ng mga civil society organizations ang pamahalaan na bumuo ng Open Budget Transparency Server, katuwang ang civil society group at media. Sa media briefing, inisa-isa ng Social Watch Philippines at People's Budget Coalition ang ilang mga concerns sa national budget, kabilang ang pangailangan para i-monitor ang unprogrammed appropriations na lumobo mula noong 2022. Hinango ang inspirasyon ng panukala sa system of reporting ng boto sa panahon ng eleksyon. Itatrack ng server ang isang project insertions and deletions sa national budget mula sa National Expenditure Program o NEP. Inihalimbawa ni AJ Montesa ng People's Budget Coalition ang isang priority project ng isang kagawaran na inilipat sa unprogrammed appropriations dahil ipinasya ng Kongreso na ipatupad ang ayuda at iba pa nilang pet projects. Hiniling ng People's Budget Coalition sa Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways na i-upload ang higit na transparent version ng Excel file ng 2026 NEP kasama ang mga halaga ng proyekto. Hinikayat naman ng koalisyon ng Kongreso na mag-post ng machine-readable format ng detalyadong project annexes sa House General Appropriations Bill o GAB, Senate GAB at Bicameral Conference Committee reports para ipakita ang mga inalis at idinagdag na proyekto. Samantala, alamin natin ang latest sa lagay ng panahon. Nasa linya po natin from PAGASA Forecasting Center si Lian Loreto. Lian. Magandang hapon po sa ating lahat. Kanina nga pong umaga nakalabas na po ng ating Philippine Area of Responsibility itong si Tropical Storm Isang at ngayon ay tinatawag na natin siya sa international name na Kajiki. Si Kajiki po ay wala na po nga dalang hangin na makakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit yung trough po nito o yung extension ng mga kaulapan ni Kajiki ay patuloy pa rin po magdadala ng maulap na panahon dito sa may Ilocos Region, sa Abra at sa Benguet. Samantala, yung binabantayan naman po nating low pressure area, kaninang alas 3 ng hapon ay huli po natin itong namataang sa layong 930 kilometers sa silangan ng Southern Mindanao. Ngayon po ay may high chance na po ito na mag-develop bilang isang bagyo sa loob ng 24 hours, ngunit patuloy pa rin po natin itong minumonitor.
Kahit hindi naman po ito maging bagyo sa loob ng isang araw, ay yung kanyang kaulapan ay magdadala po ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng northern and eastern sections ng Mindanao, kabilang na nga po ang Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Sarangani, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte at dyan din po sa may Bohol. Kaya mag-ingat pa rin po tayo sa posibilidad ng flash floods at landslides, lalong-lalo na po dun sa mga bulubunduking mga lugar. Dito naman po sa Metro Manila, sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at sa Antique, asahan din po ang makulimlim na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil pa rin po yan sa patuloy na umiiral na southwest monsoon. At yan lamang po ang latest galing dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Lian Loreto. Lian? Yes po. Oo. Hanggang kailan natin mararanasan yung mga manakanakang pag-ulan, especially dito sa Metro Manila? Dito po sa Metro Manila at nalalabing bahagi po ng Luzon, asahan po natin na magiging mas maaliwalas po yung ating panahon bukas po hanggang sa Monday. Ngunit po sa may Mindanao and Visayas area ay patuloy po yung ating mga pag-ulan at makulimlim na panahon by Sunday hanggang next week po yan. So ngayon ay habagat na lang yung weather system na nakakaapekto sa ating teritoryo? Sa ngayon, habagat po at ito nga minomonitor natin na LPA sa silangan ng Mindanao. Yan. Maraming salamat sa iyo, Lian. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Si Lian Loreto mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center ng BOST. Samantala, nagbabala ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng cleansing sa kanilang kagawaran. Sa isang panayam, sinabi ni Public Works Secretary Manuel Bonoan, sinusuri na nila ang lahat ng department officials at district engineers na maaaring may posibleng sangkot sa maanomalyang flood control projects. Sa oras na maisagawa ito, kakasuhan ang sinamang sangkot sa anomalya. Sa ngayon, nagsasagawa na ng investigasyon ng mga otoridad sa mga nadiskubre na ghost project sa Bulacan. Habang nasa floating status na si DPWH Bulacan District 1 Engineer Henry Alcantara. Sa ibang balita, hinatulang muli ng guilty ng Sandiganbayan Special 3rd Division si Pork Barrel Scam Queen Janet LIM-NAPOLES at 3 iba pa na kasamahan. Sa pagkakataong ito, para ito sa kasong may kinalaman sa 7.55 million pesos na halaga ng Priority Development Assistance Fund o PDAF ni dating Davao del Sur Representative Douglas Cagas IV. Sa desisyong inilabas nitong Biyernes, guilty si Napoles ng 2 counts of graft at 2 counts ng malversation. Kasama din sa hatol na ito sina dating Deputy Director General ng Technology Resource Center o TRC na si Dennis Cunanan, dating TRC Group Manager Maria Rosalinda Laksamana at Rodora Mendoza ng National Agribusiness Corporation na pawang hinatulan ng 1 count ng graft at malversation. Isang TRC sa mga ahensya na nagpatupad ng mga proyekto sa ilalim ng PDAP sa mga taong 2007 at 2008. Sa iba pang balita, itinuturing ng Armed Forces of the Philippines na unusual ang mga aktibidad ng Chinese Maritime Forces sa AYUNGIN Shoal kung saan talaga ang BRP Sierra Madre. Sa video na inilabas ng AFP, makikita na hinaharang ng 2 Philippine rubber boat ang pagtatangka ng China Coast Guard na lumapit sa BRP Sierra Madre. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, spokesman ng Philippine Navy West Philippine Sea, nasa 50 metro lang ang layo ng Chinese boat mula sa BRP Sierra Madre. Sa ulat ng AFP, na-monitor nila ang 25 Chinese vessels at ribs ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia at 2 aerial assets na lumilipad palibot sa lugar. Namataan ang mga ito na nagsasagawa ng water cannon drills at naglagay ng lambat sa AYUNGIN Shoal na agad namang tinanggal ng AFP. Nananatili namang mataas ang moral ng mga sundalong Pinoy sa BRP Sierra Madre. Kinondena ni Defense Secretary Gilbert Chodoro ang mga ilegal na aktibidad ng China at iginit na ito ay paglabag sa international law. Sinabi naman ni AFP Chief General Romeo Browner
na hindi sila papayag na makalapit o makasampa ang mga Chinese sa BRP Sierra Madre. Tiniyak niyang handa ang militar sa anumang posibleng mangyari. Abangan, 5 katao na sawi sa aksidenteng sangkot ang isang tourist bus sa New York. At terminal fee tataas ng halos 100% sa buwan ng Setyembre. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila Weekend. Good eyesight makes perfect moments. For expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to EO. EO Executive Optical. Love your eyes. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Sa ating top story, 5 ang nasawi sa aksidente habang sugatan ang iba pang pasahero matapos madisgrasya ang tour bus sa sinasakyan nito na mula sa Niagara Falls pabalik sa New York City. Kinumpirma ng New York State Police na may ilang mga Pinoy ang sakay ng nasabing tour bus. Nasa 50 kataong sakay ng bus at karamihan sa mga pasahero nito ay mga Pinoy, Chinese at Indian. Nakikipag-ugnayan naman ang Philippine Consulate in New York sa mga otoridad upang alamin ang kalagayan ng mga Pinoy na sakay ng bus. Kaugnay po niyan, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs sa DFA na may mga Pilipino ngang nasawi sa nag-crash na tourist bus sa New York State Highway. Sinabi ng Philippine Consulate General sa New York na mahigpit nitong binabantayan ang developments at patuloy na nakikipag-ugnayan sa lokal na otoridad. Sa statement, sinabi ng DFA na nakikiramay sila sa lahat ng naapektuhan ng insidente. Bilang respeto sa privacy ng mga individual na nasawi, hindi pa naglabas ng detalye at iba pang impormasyon ang mga otoridad at sa halip ay direktang makikipag-ugnayan sa mga pamilya ng mga biktima. 5 pasahero nga ang nasawi matapos ma-distract ang bus driver at mawala ng kontrol habang nagmamaneho malapit sa Pembroke. May 40 kilometro sa silangan ng Buffalo. Galing ang grupo na bumisita sa Niagara Falls at pabalik na sa New York City. Bukod sa mga Pinoy, kabilang din sa mga biktima ang Indian at Chinese, ngunit wala namang iniulat na bata sa mga fatalities. Ilang mga pasahero rin ang nasaktan, ngunit agad namang pinauwi na ang mga ito matapos mabigyan ng medical care. Pinaiiwas naman ng Philippine Embassy sa Iraq ang mga Pinoy roon na magtungo sa Sulaymanian at Kurdistan. Ito ay dahil sa nagpapatuloy na problema sa seguridad sa naturang mga lugar. Ayon sa embahada, kapag naman nasa loob na ng naturang mga bansa o hindi maiwasang magtungo sa Sulaymanian at Kurdistan, kailangang iwasan ng pampublikong lugar at maging alerto. Kailangan ding i-monitor ang mga balita at sundin ang emergency instructions ng local government authorities. Kapag kailangan ng tulong, tumawag lamang sa hotlines ng Philippine Embassy. Sa iba pang mga balita, kaso ng hand, foot and mouth disease o HFMD, 7 beses na mas mataas ngayong taon kumpara noong 2024. Sa tala po ng Department of Health, as of August 9, 2025, pumalo na sa 37,368 ang kaso ng hand, foot and mouth disease o HFMD
Mas mataas ito ng higit 7 beses kumpara sa 5,081 na kaso sa kaparehong panahon noong 2024. Kalahati sa mga naitalang kaso ay mga batang edad 1 hanggang 3 taong gulang. Ang HFMD ay isang nakakahawang sakit na pwedeng makuha kung humawak sa mga mata, ilong o bibig gamit ang kamay na nahawakan ng bagay na kontaminado ng virus. Kabilang sa mga sintomas nito ang lagnat, singaw sa bibig, pananakit ng lalamunan at mga butlig sa palad at talampakan. Payo ng DOH, sakaling magkaroon ng mga sintomas ang isang bata ay panatilihin muna ito sa bahay ng 7 hanggang 10 araw o hanggang sa panahong mawala ang lagnat at matuyo na ang mga sugat. Mahalaga rin na ihiwalay ang mga kubyerto sa iba pang personal na kagamitan ng mga taong may sakit ng HFMD at lugar kung saan sila nanatili gamit ang disinfectant. Inatasan ng Department of Interior and Local Government o DILG ang lahat ng local government units o LGUs sa buong bansa na iwagayway ang bandila ng Pilipinas sa mga pampublikong lugar sa araw po yan ng Lunes bilang paggunita sa National Heroes Day. Kapalob ito sa Memorandum Circular 2025-085 para tiyakin ang maayos at prominent display ng bandila bilang simbolo ng pagkakaisa at nasyonalismo. Sa taong ito, sinabi ng DILG na tema ng paggunita ang isang diwa, isang lahi, isang bayanihan na naglalayong itampok ang katapangan ng mga bayaning Pilipino, mga taniyag man o hindi, na nakipaglaban para sa kalayaan at dignidad. Pangungunahan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang official rites na gagawin sa libingan ng mga bayani sa Lunes. Hinikayat din ng DILG ang publiko na panatilihin ang legacy ng mga bayani sa pamagitan ng serbisyo, pagkakaisa at pagmamahal sa bansa. Sinuspinde ng Metro Manila Development Authority MMDA ang number coding scheme sa araw po ng Lunes, August 25. Ito ay bilang pakikiisa sa paggunita ng bansa sa National Heroes Day o Araw ng Mga Bayani. Paliwanag ng MMDA, otomatikong sinususpinde ang number coding scheme sa tuwing magkakaroon ng official at no working holiday sa bansa. Payo pa ng ahensya sa mga motorista, planuhin ang kanilang biyahe sa long weekend. Inaasahan pong tataas ng halos doble ang passenger service charge o mas kilala bilang terminal fee sa Ninoy Aquino International Airport sa susunod na buwan. Sinabi ni Manila International Airport Authority General Manager Eric Ides na tataas ang terminal fee simula sa September 14 o eksaktong 1 taon makaraang mag-takeover ang NUNAIA Infra Corporation. Ang singil ay tataas sa 950 pesos mula 550 para sa outbound traveler o paalis ng international flights o tumaas naman ng mahigit 70%. Ang domestic flight terminal fee ay halos dumoble sa 390 mula 200 pesos kada pasahero. Iginiit ng private operator na ito ang unang pagkakataon na tataas ang terminal fee sa loob ng 20 taon. Samantala, exempted pa rin sa terminal fee ang lahat ng lehitimong overseas Filipino workers, religious pilgrimage at sports competitors para sa international competitions. Wala namang pagtaas sa pasahe sa eroplano sa susunod na buwan. Ito ang pagtiyak ng Civil Aeronautics Board o CAB at sinabing mananatili ang Level 4 sa fuel charge kahit pa patuloy ang pagtaas sa presyo ng fuel. Sa anunsyo ng CAB, mananatili sa Level 4 ang fuel surcharge sa domestic flights na nasa 117 pesos hanggang 342 depende sa layo ng biyahe. Ang fuel surcharge naman sa international flights ay 385.70 hanggang 2,887.62. Para naman sa cargo fuel fee, sumisingil ang airlines ng 60 centavos hanggang 1 peso and 76 centavos kada kilo para sa domestic flights at 1 peso and 98 centavo hanggang 14 pesos 74 centavos sa kada kilogram
para sa international flights. Paalala naman ng CAB sa mga airline company na nais magtaas ng fuel surcharge na magsumite ng aplikasyon sa CAB bago ito ipatupad o ikarga sa air ticket ng mga pasahero. Ang fuel surcharge ay optional fee na kinokolekta ng commercial airlines para ma-recover ang ginastos nila sa fuel, gayon din ang kanilang losses dahil sa patuloy na pagtaas sa presyo ng langis. Susunod na, upper middle income sa mga manggagawang Pinoy asahan ngayong taon. At mga taga-BANSA region na alarma sa suspensyon ng pag-imprenta ng mga balota. Ang iba pa mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila Weekend. How do you lead a multi-generational team while marketing to Gen Zs, Millennials, and Gen Xers all at once? Because of the fast evolution of technology, nag-iiba na the way people live per actual year. Nag-iiba na yung culture. That's why we had to address it because as a marketer, we have to understand what will give actual value, yung talagang magpe-penetrate in that specific target market. You now have to have a backup plan. And this is where a multifaceted entrepreneur thrives. Open for Business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. There are nearly 10,000 earthquakes every year, and another 50 to 60 volcanic eruptions. Add to that nuclear tests. We know this because there are highly sensitive monitoring stations around the world, yet sometimes scientists encounter a mystery. All that and more on this edition of DW Science Show. Welcome to Tomorrow Today. Balik tayo sa detalye ng mga balita. Positibo ang palasyo ng Malacanang na aangat ang kabuhayan ng mga manggagawang Pinoy. Ito'y dahil maaaring makamit ng Pilipinas ang upper middle income status ngayong taon. Kasunod ito ng ulat na $26 na lamang ang kulang sa per capita income ng bansa para maabot ang global threshold. Ang ibig sabihin ng per capita income ay average na kita ng bawat tao sa isang lugar o bansa na kinocompute sa pamagitan ng paghahati ng kabuang kita ng kabuang populasyon. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, malinaw na patunay ito na gumagana ang mga reforma at programang pang-ekonomiya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng bansa. Gayunman, sinabi ng Palace Office na makukumpirma lamang ito sa July 2026 kapag inilabas na ang susunod na assessment ng World Bank. Tatanda ang mismong mga economic managers ng Pangulo ang unang nagsabi na tiyak na ang pag-akyat ng Pilipinas sa upper middle income bracket sa taong ito. Hinihikayat naman ng Civil Service Commission ng mga job seeker at maging ang mga fresh graduates na mag-apply sa gobyerno. Ito ay matapos mag-anunsyo ang CSC na magkakaroon ng 2025 Government Job Fair nationwide sa susunod na buwan. Ang naturang job fair ay parte ng selebrasyon ng 125th Philippine Civil Service Anniversary. Isasagawa ang job fair mula Setyembre 1 hanggang 5 sa 16 na mga CSC Regional Office. Ang CSC Office ng Cordillera Administrative Region ay magsasagawa naman ito sa Setyembre 9. Isinusulong na ni Senador Francis Escudero ang pagpawi o pag-aalis sa Community Tax Certificate o CEDOLA. Mula sa kanyang inihaing Senate Bill 491, target niyang alisin ang kapangyarihan ng mga local government units na maningil ng community tax at tuluyang bawiin ang probisyon ukol dito sa Local Government Code of 1991. Ayon kay Escudero, wala nang silbi ang sedula bilang pangunahing pagkakakilanlan sa mga transaksyon sa gobyerno, lalo't mayroon ng modernong IDs gaya ng passport at TIN o Tax Identification Number. Dagdag pa nito, ang community tax ay halos hindi na rin nakakatulong sa pondo ng mga LGU, kaya't mas mainam na itong tuluyang alisin.
Pinahayag naman sa pamagitan ng isang sulat ng isang grupo ang kanilang pangamba dahil sa pagsuspinde ng pag-iimprenta ng mga balota para sa Bangsamoro parliamentary elections. Pero ang katwiran ng Commission on Elections sa suspensyon ng printing ay upang hindi malito sa mga paglalathala nito. Si Madeline Villar Moratillo sa balita. Naalarma ang ilang taga-Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM sa pagsuspinde sa pag-imprenta ng mga balota para sa kauna-unahang parliamentary election sa rehiyon. Kaugnay niyan, isang liham ang ipinadala ng One Bangsamoro Movement sa Commission on Elections para hilingin na ipagpatuloy na ang printing ng mga balota. Giit nila, hindi pa naman batas ang panukala para sa redistricting ng ilang distrito sa rehiyon para sa distribusyon ng 7 seat na dating nakalaan sa Sulu. Matatandaan na sa naging desisyon ng Korte Suprema, sinabi nito na hindi kabilang sa BARM ang Sulu. Sa liham ng One BANSA, sinabi nila na dahil sa aksyon ng COMELEC, nagdulot ito ng kalituhan sa mga botante maging political parties at mga kandidato kung matutuloy ba ang halalan sa Oktubre. Apelan nila sa COMELEC ipagpatuloy na ang preparasyon sa halalan. Paliwanag naman ng poll body, ang suspension sa printing ng mga balota ay para maiwasan ang pagkakamali at pag-uulit sa printing. Sadya po, base sa initial na pag-aaral ng aming Project Management Office, ay maaapektuhan yung ballot face, yung mukha ng balota, hindi man yung mga kandidato kung hindi yung distrito o kinabibilangan ng bayan na originally ay nasa isang distrito, subalit mukhang ito ay kikilos at mapupunta sa ibang distrito. Mag-a-adjust din kami sa aming pong deployment ng mga gamit. At the same time, mukhang pati yung sa system namin, kinakailangan i-reconfigure namin. Sapagkat kung hindi namin gagawin yan, ay maaaring hindi tanggapin nung CCS, Consolidation System, yung nagsusumo total ng lahat ng result, yung galing sa isang bayan, papunta doon sa distrito. Sa pagtaya ng COMELEC, posibleng sa Setyembre 8 na nila masimulan ang printing ng mga balota. Magdadagdag na lang umano sila ng mga tauhan sa National Printing Office para masigurong hindi sila kakapusin sa panahon. Tiniyak naman ng COMELEC na matutuloy ang Bangsamoro Parliamentary Election sa Oktubre 13. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Sa iba pang balita, sinuspinde na ng Land Transportation Office ng 70 araw ang lisensya ng SUV driver na sangkot sa karambola ng mga sasakyan sa Maynila noong Miyerkules. 5 ang sugatan matapos sararuhin ng SUV ang 6 na sasakyan. Ayon sa Department of Transportation, inilagay ang sasakyan sa alarm status habang iniimbestigahan ang insidente. Nag-issue din ng LTO ng show cause orders sa driver upang magpaliwanag ukol sa insidente sa darating na Setyembre 1. Maring maharap ang driver sa kasong reckless driving, driving while under the influence of liquor or narcotic drug at improper person to operate a motor vehicle. Samantala, Love Bus Libreng Sakay program opisyal nang inilunsad sa Davao City. Alamin natin ang detalye sa report ni Mesak Eros Javier. Opisyal nang inilunsad ng Department of Transportation ang Love Bus Libreng Sakay Program sa lungsod ng Davao upang makatulong sa mga commuter lalo na sa oras ng pagdagsa ng mga pasahero. Ang launching ay pinangunahan ng Department of Transportation, katuwang ang Department of Budget and Management na dinaluhan ni Secretary Amena Pagandaman. Layunin ng programa na mapabuti ang serbisyo ng pampublikong transportasyon at isulong ang mas inklusibong biyahe sa pamamagitan ng subsidiya ng pamahalaan. Kasabay nito, nagsagawa rin ng mock-up inspection sa mga planong PUV stop sa ilalim ng Davao Public Transport Modernization Project. Aabot sa 16 na Love Bus units ang maglilingkod sa mga pangunahing ruta sa lungsod. Mula rito sa Davao City, Mesak Eros Javier para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Suportado naman ang Organisasyon ng Negosyo ang hakbang ng Department of Agriculture na muling suriin ang Rice Tarification Law o RTL dahil sa pag-aalala
na dulot nito sa sektor. Sinabi ni FPI Chairman Jesus Aranza na isang kanilang organisasyon na matiyak ng pamahalaan na protektado ang mga magsasaka at lokal na producer bago buksan ng merkado sa mga imported na bigas. Mabala din ng negosyante na hanggang ngayon ay hindi pa umano napapakinabangan ng mga magsasaka ang benepisyo ng Rice Tarification Law dahil mabagal ang sistema ng pagkuha at pamamahagi ng taripa. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga mambabatas na panahon na upang baguhin ang batas ukol sa taripa ng bigas dahil sa pagbabanta umanong sirain ang sektor ng bigas sa bansa noong nakaraang Miyerkules. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, nilagdaan noong Pebrero 2019 ang RTL na itinuturing na malaking reforma sa agrikultura ng Pilipinas. Tutukan, Chinese national na nagpanggap na Filipino citizen arestado ng Bureau of Immigration. At magsasaka na kumpiskahan ng baril at marijuana sa Pitogo, Quezon. Ang police beat sa pagbabalik ng Mata ng Agila Weekend. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Arestado ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ng isang Chinese national na nagpapanggap lang palang Filipino citizen. Kilala ni BI Commissioner Joel Anthony Viado ang dayuhan na si Chen Zhongzhen, 60 anyos na naaresto pagdating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Sabi ng BI, narito natanggap silang impormasyon na si Chen ay hindi Filipino citizen at nakumpirma nga nila ang katotohanan nito nang mag-match ang kanyang fingerprints sa isang Chinese citizen sa kanilang record. Si Chen ay gumagamit umano ng Philippine passport na inisyu noong 2021 at iba pang Philippine identity cards na nagpapakitang siya ay isang Filipino. Nasa holding facility na ng BI sa Taguig si Chen na maharap sa deportation case. Tumanggi naman ang BI na sabihin ang Filipino name na ginagamit ni Chen na kilala umano sa business community dahil sa dami ng malaking negosyo nito sa Pilipinas. Isang magsasaka naman ang nakumpiskahan ng baril at marijuana sa Pitogo, Quezon. May report si Martin Banaag. Nakumpiska sa isang magsasaka ang 2 caliber 38 revolver na baril, 25 mga bala at isang sachet ng pinatuyong dahon ng marijuana makaraang magsagawa ng search warrant operation ang mga pulis sa sitio Mabio, Barangay Sumag Weste, Pitogo, Quezon. Ayon kay Police Captain Rodel D. Paloma, nagugat ang kailang search warrant operation dahil sa mga reklamo ng taong barangay na umano'y sila ay natatakot at napagnanakawan ng kailang ari-arian sa lugar. Itinanggi naman ng sospek na sa kanya ang mga nakumpiskang baril at marijuana, subalit matibay naman umano ang ebidensya ng PNP na sa kanya ang mga ito. Sa ngayon, ang sospek ay nasa kustodiya ng Pitogo MPS habang naharap sa kaukulang kaso. Martin Banaag para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Mga ilegal na baril at droga na kumpiska naman ng pulisya sa Bukidnon. Si Richard de la Cruz sa detalye.
Matagumpay na nahuli ng mga pulis ang mga nagpuslit ng druga at naghahawak ng iligal na armas sa iba't ibang lugar sa Bukidnon sa atas ng pamunuan ng pulisya. Ang una, dahil sa program at palisiyan ng ating Regional Director, Brigadier General Rolindo Sugilon, na kailangan talagang hulihin ito. Of course, sa pangunguna naman ng ating Provincial Director, Colonel Jobit Lontaculaway, na paigtingin ang panghuhuli sa mga illegal na baril dito sa Bukidnon. Kasi nakikita naman natin na may mga insidente talaga na involve ang illegal na baril dito sa Bukidnon. Isa rin umano nakatulong sa kanila at nagbigay ng inspirasyon ang suporta ng mga mamamayan sa pulisya. Dahil sa tulong ng ating mga kababayan na kusang loob na tumatawag talaga sa atin, dito nakikita natin yung participation talaga at concern ng mga mamamayan, lalo na against sa illegal na droga. Richard de la Cruz para sa mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Huwag palalambasin. 12 katao patay sa naputol na tulay sa China. At ang masayang family fun run ng NET25 sa Philippine Arena Complex, matagumpay na nilihukan ng libo-libong runners. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila Weekend. Water in this environment has been a very big problem to us because we can't carry jerry cans up to where the water is. Another thing is it was all about the toilets because it is a very big community and we used to share the toilets, you know. So you end up like getting diseases like UTIs, what, and it's a very big problem because we don't have money like to treat ourselves. As we continue our Care for Humanity events throughout the country of Uganda, we come to one unique place, a village that is outside the capital city of Uganda, Kampala, that brings us to people who are going through a very severe situation. Not only poor living conditions, even at times without clean water, but most especially without the basic essentials that they need every day. And that brings us here today to be able to find a way on how we can help them. Sa ating balitang abroad, patay ang 12 katao habang patuloy na nawawala ang 4 na iba pa matapos bumagsak ang malaking bahagi ng ginagawang Sichuan-Qinghai Railway Bridge. Sa police report, napigtal ang isa o napagot ang isa sa mga steel cable na nagsisilbing harness sa tulay na siyang naging sanhi naman ng insidente. Nakadeploy ngayon ang mga rescue workers para tumulong sa search and rescue operation. Ayon sa Beijing, ang Sichuan-Qinghai Railway ay tinaguri ang world's largest span double track continuous steel truss arch bridge. Ito rin anya ang pinakaunang railway bridge na kasing haba ng Yellow River, ang second longest na ilog sa China. Kinumpirma naman ng Estados Unidos na mahigit sa kalahating milyong katao sa Gaza ang nagugutom ngayon. The famine declared today in Gaza Governorate by the IPC is the direct result of actions taken by the Israeli government. It has unlawfully restricted the entry and distribution of humanitarian assistance and other goods necessary for the survival of the civilian population in the Gaza Strip. Batay sa latest Integrated Food Security Pace Classification Report, patuloy ang paglaganap ng kagutuman sa Gaza mula Deir al-Bala patungo sa Khan Yunis. Sa forecast ng UN, sa pagtatapos ng buwan ng Setyembre, mahigit sa 640,000 na katao na ang makararanas ng food insecurity habang madaragdagan naman
o madadagdagan sa 1.14 million ang nasa emergency levels at halos 400,000 naman ang mga nasa crisis conditions na. Dahil sa gyera sa gitnang silangan, halos lahat ng mga pananim sa Gaza ay nasira na o kaya hindi na magagamit pa. Hindi na rin sapat ang mga pinadadalang humanitarian aid sa Gaza dahil sa paghihigpit na ipinatutupad ng Israel sa lugar. Nitong Biyernes, tinawag ni UN Secretary General Antonio Guterres na isang man-made disaster ang taggutom na nararanasan sa Gaza. Kanya ring ipinanawagan ang agarang ceasefire sa lugar. I must reiterate that it is vital to reach immediately a ceasefire in Gaza and the unconditional release of all hostages, and to avoid the massive deaths and destruction that a military operation against Gaza City would inevitably cause. Simultaneously, the decision by the Israeli authorities to expand illegal settlement construction which would divide the West Bank must be reversed. All settlement construction is a violation of international law. Puspusan naman ang paghahanda ng National Aeronautics and Space Administration o NASA para sa kanilang Mars exploration na nakatakdang ilunsad sa 2030s. Ang katunayan nito ay ipinakita ng Space Agency ang Crew Health and Performance Exploration Analog o CHAPEA na itinayo sa Johnson Space Center. Dito isasagawa ang mga trainings at exercises ng unang crew na sasabak para sa Mars exploration. Sisimula ng programa para sa CHAPEA 1 sa Oktubre kung saan may pinili silang 4 na katao na paninirahan sa 1,700 square foot habitat na ito sa loob ng isang taon. We successfully completed CHAPEA Mission 1, where we had a crew in isolation and confinement for 378 days. They left the habitat last year. We're getting ready for CHAPEA Mission 2, which will begin on October 19th. We've carefully chosen a crew to be very astronaut-like, both in terms of their backgrounds, but also in terms of their personalities and ability to work as a team. Layo ng CHAPEA Vision na maunawaan ng crew ang kanilang magiging kondisyon pagdating sa Mars. Paliwanag ni CHAPEA Behavioral Health and Performance Research Co-Investigator Susan Bell, may 45 minutong delay communication sa pagitan ng Earth at Mars. Inamin rin ni Bell na hindi 100% na magagaya ng habitat ang gravity ng NASA o Mars, ngunit kanilang ipatutupad naman ang limitadong food at water supply at pananatilihin ng mga regular na exercise regimens. Ayon naman kay NASA Human Performance Scientist Dana Garner, malaki ang magiging epekto ng pagbabago sa gravity sa katawan ng isang tao dahil maaaring mabago nito ang musculoskeletal systems ng isang individual. Anya dapat talagang matiyak na malusog ang pangatawan ng crew, partikular na ang buto at mga kalamnan. We know already that aerobic exercise or cardiovascular activity is extremely important, as well as resistance training, specifically for the fact that they're not going to be on Earth gravity. So when they don't have that gravity, it affects a lot of musculoskeletal systems, so bone, muscle, and we want them to be as healthy as possible. Iniulat naman ng Mexican Navy na kanilang na-recover ang 30 pakete ng hinihinalang droga sa timog kanlurang baybayin ng Guerrero. Gamit ang thermal imaging, makikita ang sandali na natagpuan ng Navy boat ang palutang-lutang na pakete ng ilegal na droga sa tubig. Ayon pa sa Navy, naglalaman ng mahigit 900 kilos ng cocaine ang pakete. Iniimbestigahan na ng mga otoridad kung may kaugnayan ito sa drug cartel na kanilang hinahabol.
Sa sports, Alex Ayala sasabak sa kanyang ikatlo at huling Grand Slam ngayong taon sa US Open 2025 sa New York matapos bumalik mula sa shoulder injury. Makakatapat niya ang world number 15 na si Clara Tuason ng Denmark sa unang laban sa Lunes. Ipinakita ni Ayala ang kaniyang galing ngayong taon matapos talunin ng tatlong dating Grand Slam champions sa Miami Open dahilan para umakyat siya hanggang number 56 sa WTA rankings. Nanalo si Ayala sa US Open Girls Single noong 2022 sa New York na siya namang kauna-unahang Pilipino na nakagawa nito. Target ngayon ni Ayala na makakuha ng breakthrough win sa main draw laban kay Taoon na may 3 WTA titles at kamakailan lamang ay semifinalist sa Canadian Open. Inanunsyo ni US President Donald Trump na sa John F. Kennedy Center for the Performing Arts sa Washington isasagawa ang 2026 World Cup draw sa December 5, 2025. I'm delighted to welcome FIFA President Gianni Infantino back to the White House for a major announcement about one of the most anticipated competitions in all of sports, the 2026, and this is a big deal, I'll tell you, I was so happy to get it, the 2026 FIFA World Cup. And it's going to be the World Cup as we know it. It's the biggest, probably the biggest event in sports, I guess, Johnny, right? Yeah. On December 5th of this year, the 2026 FIFA World Cup draw will take place at the Kennedy Center. Some people refer to it as the Trump Kennedy Center. Ginawa ni Trump ang anunsyo kasunod ng pagbisita nito sa Kennedy Center matapos ang $257 million renovation ng gusali. Ayon kay Trump, ang Kennedy Center ang magiging centerpiece para sa 250th US anniversary celebration sa susunod na taon. Ang 2026 World Cup ay co-hosted ng Estados Unidos, Canada at Mexico kung saan may 48 koponan ang sasabak sa 104 matches. Magiging punong abala ang Canada sa 13 laro kabilang ang 10 sa group stage sa Toronto at Vancouver. 13 laro rin ang hawak ng Mexico kasama ang group stage sa Mexico City, Guadalajara at Monterrey. Habang ang natitirang laban sa torneo ay gaganapin sa 11 mga syudad sa Estados Unidos. Masayang ibinalita ng fashion icon, aktres at singer na si Hart Evangelista sa kanyang mga taga-suporta ang pinakabago niyang proyekto bilang isang brand ambassador. Sa kanyang pagharap sa isang launching, hindi rin nakalimot si Hart na magpaabot ng taus-pusong pasasalamat sa kanyang mga tagahanga. Malinaw na malaking karangalan para sa aktres na maging mukha ng isang global brand na kilalang-kilala sa buong mundo, lalo pat sa matagal niyang pananatili sa industriya, patuloy pa rin siyang nakakakuha ng malalaking endorsement na nagpapatunay sa kanyang impluwensya at market appeal. Inalala rin ni Hart kung paano nagsimula ang kanyang fashion journey. Siguro yung tumaya ako sa buhay that I went down the less traveled road. And that would be Fashion Week kasi hindi masyado siya niintindihan dati. But then aside from fashion, there was a bigger purpose which was to really, express yourself, be yourself in a world where everybody seems to be perfect. Who's this little girl that's, walking down the street and wearing all of her fashionable clothes and just being happy. And because I was able to do that and liberate myself, I feel like dun talaga lumawas na tang blessings kasi madami siguro na touch na you just have to be yourself and everything will go for you because when you're happy, it'll be infectious. Para kay Hart, ang narating sa industriya ay hindi lamang tagumpay para sa kanyang career, kundi isa ring inspirasyon para sa kanyang mga tagahanga na patuloy na mangarap at magsikap hanggang sa makamit din ang kanilang mga pangarap. Samantala, hindi rin maitago ng aktres at singer na si Heaven Perejelejo ang kanyang excitement dahil patuloy din ang pag-arangkada ng kanyang career sa entertainment industry. May pelikula pa siyang may papalabas ngayong Setyembre 6
sa isang movie streaming platform. Ito ang historical fiction sa Wattpad Philippines, ang period movie na I Love You Since 1892. Ito ay unang lumabas sa Wattpad noong 2016 at nagkaroon ng mahigit 131 million reads dahil sa timeless story nito. Makakasama niya sa leading cast sina Jerome Ponce at Joseph Marco mula sa direksyon ni MacArthur Alejandre. Samantala, dream din ni Heaven na makasama sa isang proyekto ang comedy film icon na si Bossing Vic Soto. Siyempre, honored po ako. Grabe, bata pa lang po ako, Bossing Vic na siya. And so, alam niyo, it's a dream of mine to work with him. Pinanood ko lahat ng mga movies niya, di ba? Lalo na nung bata po ako. Pero sana! Sa iba pang showbiz balita, magbabalik si Bini o ang Bini sa Philippine Arena ngayong Nobyembre 29 para sa isang espesyal na year-end party na pinamagatang Binified. Inanunsyo ng girl group nitong Huwebes na tampok sa programa ang kanilang mga bagong single, solo stages mula sa bawat member at marami pang surprise performances. Sa ngayon, hindi pa inilalabas ang detalye tungkol sa presyo ng tickets. Matatandaan na nitong Pebrero, nagsimula ang kanilang Biniverse World Tour sa parehong venue sa Bulacan. Noong Hulyo naman, bumalik sila rito para sa OPM Con 2025 ng Pure Gold kasamang iba pang sikat na local artist. Bukod dito, inanunsyo rin ng Bini na dadalhin nila ang kanilang Biniverse fan meeting at ang espesyal na event para sa mga mas batang fans, ang Miniverse, sa Cagayan de Oro sa September 28 at sa Iloilo sa October 12. Sumabak sa iba't ibang fun games at mukbang ang mga asong Pinoy sa kauna-unahang pagdiriwang ng Aspin Day na ilalunsad ng Philippine Animal Welfare Society o POS. Sa nasabing okasyon, ipinaranas din sa mga aspin ang All-Filipino Buffet. Si Jana Madrid sa balita. Mukbang ng mga fur babies at pagalingang rumampa. Yan ang mga aktibidad bilang bahagi ng pagdiriwang ng kauna-unahang Aspin Day o mga asong Pinoy na inorganisa ng Philippine Animal Welfare Society o POS. Layo nitong ipakita na ang mga aspin ay dapat ding ipagdiwang at pahalagahan. Kasama ang kanilang fur parents, sumabak ang mga aspin sa iba't ibang fun games gaya ng karinyosa relay kung saan nakapalda at may hawak na pamaypay ang pet owner habang kasama ang alaga sa obstacle race. May mga games like yung tumbang preso, merong piko, merong yung karinyosa relay, merong salakot relay na isushoot yun sa lakot. Ipinaranas din sa mga aspen ang All-Filipino Buffet kung saan ipinatikim sa kanila ang chicken and squash pastel, atay rosquillos, beef paella na may itlog ng pugo, doggy polvoron at marami pang iba. Ipinagmalaki ng POS ang tagumpay ng unang palarong pang-Aspen para sa National Aspen Day. Ipakita din natin na dapat maging proud tayo sa sariling atin at ang mga asong Pinoy, sariling atin sila. So dapat sila din yung number one choice natin as family pets. Jana Madrid para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Masayang tinanggap naman ng pusang ito sa Chile na maging mascot ng Chilean Police Force. Kilala ang feline mascot bilang si Naruto. Dumating si Naruto sa police station nang sinagip siya ni Officer Christian Garrido mula sa pangil ng mga asong humabol sa kanya. Nakatira ngayon si Naruto sa police station habang may suot na maliit na police vest. Dahil dito nakuha ni Naruto ang mga palayaw na General Michi o General Cat at Catbinero, isang pinaghalong salita na cat at cabineros ang pangalan ng National Police Forces ng Chile. And of course, tumakbo para maging malusog at masaya. Ito po ang naging layunin ng isinagawang NET25 Family Fun Run 2025. Kanina po yan sa Philippine Arena Complex sa Bukawe, Bulacan, na bahagi pa rin ng pagdiriwang ng 25th anniversary ng News and Family Entertainment Channel ng bansa ang NET25.
Si Vin Pascua sa balita. Matagumpay ang Family Fun Run 2025 na ginanap sa Philippine Sports Stadium sa Philippine Arena Complex kaninang umaga. Para sa mga nakipagkaisa, isa na namang memorable journey ngayong Agosto mula sa NET25 na ngayon ay nagdiriwang ng ika-25 taon. Maaga pa lang ay dinagsana ng mga tao ang bisinidad ng Philippine Arena at sabik nang naghihintay sa pagsisimula ng aktwal na programa. Halo-halo ang mga participants dito, may seasoned at beginner runners, at todo ang kanilang warm-up para makondisyon ng katawan sa pagsabak sa takbuhan. Hindi lang mga kabataan na nakisali rito dahil pati ang mga young at heart abay game na nakitakbo. But wait, may namataan din kami na fur babies na naghahanda din sa kanilang pagtakbo. Habang naghihintay, dumug din at pila ang mga kumukuha ng kanilang freebies sa registration area. Meron itong 4 na kategorya, 10 kilometers, 5 kilometers, 3 kilometers at 1 kilometer. Best bonding moment naman ito para sa ilang magkakaibigan at buong pamilya. At kasabay ng takbuhan ay ang pagtatanghal ng iba't ibang OPM at P-pop groups sa entablado. Nagtanghal sa 2025 Family Fun Run Concert ang vocal boy group na Formula 5. Gayon din ang iba pang P-pop boy groups tulad ng Cloud7, Sync, Aster at Oneverse. At syempre, kasama rin ang fastest rising P-pop girl group na Wink na nagsimula ng alas 4 ng umaga. Na-enjoy din ng bawat pamilya at magkakaibigan ang exciting raffle prizes sa pangunguna ni Gianna Llanes at Starkada Kanisha Santos. Ilang mga runners ang sumabak din sa Human Claw Machine Challenge sa Family Fun Run sa Philippine Arena. Para sa mga runner, walang kapantayang saya nang matapos nila ang kanilang mga ruta. Sabi nga nila, more than reaching the finish line, we should also enjoy the journey. How was your experience po sa Family Fun Run? Nakakapagod pero masaya. Challenge accepted! Pagod! Masayang kasama. Masaya sila. Nakakadagdag tsaka nakakaboost din ng energy. This time, I know the first time. I want to say thank you. Panaytan was very good. Kaya, kita-kits mga ka-NET25 sa 2026 para sa susunod na NET25 Family Fun Run. Vin Pascua para sa mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. At bago po tayo magpaalam, may inanihan ko po kayo subaybayan ang bagong episode ng Datos Ghost Projects. Yan po ay follow-up pa din doon sa mga issue ng kontrobersyal na flood projects ng pamahalaan. At yan po ang mga pangunahing balita sa ating bansa at sa iba pang panig ng mundo. Para sa bago at patas sa balita, sundan ang Net25 News and Information social media accounts at sa ating pong website net25.com/news. Matatag na dadagiti ng bawat impormasyon, matapang sa paghahanap ng katotohanan at matapat na pagbabalita sa inyo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si Weng de la Fuente. Itong Net25. Matatag, matapang, matapat.